Sir, estudyante ka, sir? Estudyante ka? Talo-talo na. Thriller pa lang yon at dahil andito ka na, di na natin pabibitinin yung panonood mo. Ako si San H at dahil di mo ako kilala, kaya tara, diretso na sa video. Ginagawa mo? Ilayo mo sa akin, sasaktan ko yan. Talagang may sa demonyo ka eh. Ayun, sir. Ayun, sir, oh, tumakbo, sir. Sir, hindi. Ayun, sir, tumakbo. Grabe, grabe naman wala. Grabe naman yung tao. Yun, sir, ayun, sir, oh. Ayan o, sakto-sakto eh o. Sir. Ito, sir. Ito, sir. Ito, sir. Anong gagawin niyo dito, sir? Pangalan mo siya? Ayun. Ako, sir. Hindi ako yun, sir. Ano yun, sir, oh? Kakaba ko. Papsi, ano ba yung Kasi matubo na dila nito eh. Here's Johnny! Ayan o, sakto-sakto eh o. You're rolling. Demonyo ka na naman eh. Bugbugin mo, tsaka isabit mo sa puno. Sir, pwede bang magtanong, sir? May malapit ba ditong mall, sir? Mall? Alam ba kayong mall dito, sir? Wala? Sir? Sir. Ano, sir? Lodge. Nani? Wala kang kwentang tao! May alam ba kayo ditong lodge? Wala. Sir? Lodge, sir. Sir, okay. Hug muna, sir,
Sir, estudyante ka, sir? Estudyante ka? Tawa-tawa ka pa? Parang wala nang takot sa akin. Talo-talo na. Ikaw kasi eh. Right here. Let's go. So yun mga ka-thriller, at sana napalap trip kayo sa ating bagong video at huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Tsaka hanggang dito na lang. See you next week sa ating panibagong videos. Kaya dyan na kayo. Bye-bye! At isang mabilisang shoutout na din kay Albri Meriles, Francis Bayo, Siki Horboy, at kay Masha Febrios 14. At shoutout na din kay Larry Mark Ariglado, 3 Stubborn TV, at kay Marvin Patubay. Pagyan sa natang bata. Ha? So, yun mga ka-thriller, at sana napalap trip kayo sa video yun mga ka-thriller. Pagyan sa natiguan. Ginagawa mo? Here's Johnny. Sir, estudyante ka, sir? Estudyante ka?